Maglulunsad po ang pamahalaang lokal po ng Bayambang ng isang pamilihang magbibigay po ng pagkakataon sa mga residente na direktang makabili ng sariwa at dekalidad na ani mula po sa mga lokal na magsasaka. Isasagawa ang aktibidad sa darating po na Hulyo 15. Bukas po yan hanggang 16. Mula po alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa gilid po ng Municipal Hall o Legislative Building. Layunin po ng programa na mapalakas ang lokal na agrikultura sa pamamagitan po ng pagbibigay ng mas malawak na merkado para sa mga magsasaka kasabay ng pagbibigay sa mga mamimili ng sariwa, ligtas at abot kayang gulay at prutas na direktang nagmumula sa mga bukirin ng Bayambang. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang bawat pagbili ng lokal na ani ay hindi lamang nakatutulong sa kabuhayan ng mga magsasaka, kundi nagbibigay rin ng suporta sa patuloy na produksyon ng pagkain para sa komunidad. Hinikayat din ng publiko na makiisa sa programa at magdala ng sariling eco bag bilang pagsunod sa mga umiiral na batas sa pangkalikasan at upang mabawasan ang paggamit ng single-use plastic. IFM News. IFM News. IFM News.